Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. Okay mga ka-hyper, so we are now here sa bahay. And itong nakita nyo is an XR1000, BMW XR1000. So ang gagawin natin ngayon, change oil. Change oil tayo. Change oil, kaya wag mangamba mga misis, nasa bahay lang po tayo. So ang gagawin natin ngayon is first to remove yung bolt dito. Ito lang kailangan natin tanggalin. Ito. So para maabot natin yung filter. So yung filter niya nandun sa loob. So okay. Isa natin bakasin. Okay, size 25 ito. Next naman ito. Next ito, tulak nyo lang yan sa loob. Yan, tatanggal na yan. Yan, tanggal na. Ito yan. Yan. Next naman yung ilalim. Pag natanggal nyo na, ito naman tayo yun sa ilalim. Ang gagamitin natin itong size 50 yata to. Okay, dito natin natanggalin para ma-drain yung oil. I just removed the filter. Okay, so ang ginamit ko pang tanggal is this. Okay, so I removed the filter. So I use the filter remover, itong chain. So ganyan siya. So I tied it up, tighten it. Then saka natin inikot. Then nung naikot na, saka ako niluwagan. So ganun. Hindi ko nakuhanan dahil ang hirap mag-isa. Walang hawakan ng cellphone. So I got this oil filter. So BMW oil filter at yung fully synthetic na repsol. So lagyan natin ng oil ng labi. So put back the new oil filter, tsaka balik na natin yung screw. Okay, so 20 newton yung lakas nya. Ito naman hand tight lang ako palagi with binabalutan ko ng papel de liha, saka ako hinihigpitan yung maximum na higpit ng kamay ko. So ito naman yung estimated 20 na newton ng lakas yung tibay. So konting lang, ito yung gamit ko. Tapos merong long tube. Konting lang. Medyo wag masyadong mahigpit, yung medyo tamang higpit lang. Na medyo masikip. Ayun, salin tayong langis. Gagamit tayo ng imbudo. And yun lang is, gagamitin natin 3.5. And di na pala natin gagamitin ng imbudo kasi meron pala siyang automatic na parang imbudo rin. Psst, bo!
So after start, bumaba yung langis, and then pinatay ko. Pagkapatay ko, so ayun, ganun, which is sakto lang. Tama. Alright, done. So, ayan, bumabalik uli, tumataas. So, sakto siya. So, hanggang doon siya doon sa window na merong above nung guhit na yun. Okay, very good. DIY change oil. Done. Okay. Balik ko na yung takip, yung gilid. Plus yung mga ibang pins, pinalta na natin. Si luma na. Tulad nito, mga ganyan. So, bago na yung nakalagay. So, alright. Tapos, kung nagustuhan nyo po, maraming salamat po sa suporta po ninyo. Please hit subscribe and the bell, pati na rin yung like button. Maraming pong salamat sa suporta. Pindot lang po ng subscribe. Salamat po. Balikan ko rin kayo. Thank you.